2, 3, 4, 5, 6, 7. Yo, what's up sa inyo mga kalabo? Yan, Kuya Mike in the house. So today, photo edit tutorial naman tayo. Ayan. So recently, nagpo-post ako ng mga edit na photo sa Facebook at maraming natuwa. Ayan. At marami rin nagtatanong kung ano ba yung ginamit kong editor, photo editor, kung sa PC ko ba ginawa o sa phone. Ayan, so ang good news, ginawa ko lang siya sa phone at ang gamit kong application is yung Picsart na mada-download ninyo sa mada-download ninyo sa Google Store or App Store. So ito yung Picsart, ayan, yun yung Picsart. Ito yung gamit kong application para mag-edit ng mga photos. So pwede niyo siyang i-download dito sa Play Store or Google Store kung ano man yung gamit ninyong phone. iPhone man yan o Android phone, meron tayong Picsart yan. So, download nyo lang siya, libre yan. So, ito yung isa sa mga sample ko ng mga inedit kong photo. Nilagay ko yung mukha ko sa mukha ni Professor X. Actually, ito yung original photo niya. Si Xavier, si Professor X. So, ginawa ko, yung mukha ko, nakain ko, nilagay ko sa mukha nito ni Xavier para magmukhang ako naman yung leader ng X-Men, katulad niya. Diba? Professor Vocal. So, ngayon, tuturo sa inyo kung paano ko ba ginagawa yan for your request. Yan. So, simulan na natin kung paano ko ba ginagawa tong ganito mga edit. At isa pa, ito pa. Ito, edit ko na ito. Ang dami. So, saan ba yung mga edit ko? Sa Picsart, yan. Ito. Katulad yan. Katulad nito, ayan, di ba? Naging basketball player ng NBA. Katulad nito, ayan. So, ayan yung mga sample na ginawa kong sa pag-i-edit. Saan ba yung simulan? Meron akong simulan eh. Sige, saka na yun. So, ito, simulan na natin. So, open your Picsart. Then, i-click nitong plus sign sa baba. Ayan. Tapos, hanapin nyo yung photo na gusto nyong i-edit. So, gagawin ko lang yung ginawa ko nakaraan. Si Xavier. Ayan. So, ang gagawin natin, ilalagay natin yung mukha ko sa mukha ni Professor X. So, hanapin nyo muna sa baba. Piliin nyo lang yung add photo. Tapos yung photo na gagamitin nyo para doon sa mukha ni Professor X. Katulad nito. Ayan. Sakto. Ayan. So, click yung opacity para makita nyo yung likod. Ang original photo. So, ang gagawin nyo lang, yan. So, isakto nyo yung mukha nyo sa mukha ni Professor X. Katulad nyo sa iPhone nyo. Isakto ko lang yung mukha ko dito. Adjust nyo lang. Diba? Yan. So, mukhang taas natin konti. Sakto natin sa mata ni Xavier. Yan. So, adjust natin konti. Yan. Diba? So, then, kapag nasakto nyo na yung mukha nyo, o mukha ko, hanapin nyo yung eraser sa taas, upper corner ng screen niyo, then click niyo yung eraser, then tanggalin niyo yung mga excess na excess na hindi nyo kailangan na photo. So, tanggalin niyo yung pinatong niyo, excess na pinatong niyo na photo sa mukha niyo Xavier. Sakto nyo lang. Kailangan lang naman kasi natin yung mukha. Hindi pa eksakto. Sakto. Yun. Tapos, tawag doon. I-adjust nyo lang siya. Click nyo yung eraser, tapos restore. I-restore nyo yung na-erase nyo kanina.
erase ulit. Tanggalin nyo yung mga excess na hindi kailangan. Ito na na-exceeder, no? So, restore natin. Masyadong malaki yung ating mukha. Ulitin natin. Adjust natin konti. Ayan. Medyo mabusisi ang paggagawa rin ito. Pero, sulit naman. Tapos gamit ulit yung eraser. Restore nyo ulit. Ayan. Kailangan dito yung tenga nito ng Professor X. So, restore. Ayan. Alright. So, okay na to. Okay nyo. Then, taasan yung opacity. Yun, diba? Sakto na. So, gagawin nyo na lang, i-adjust nyo na lang yung kulay. So, punta kayo sa menu ulit sa baba. Then, adjust. Ayan. Dito nyo i-adjust yung kulay mo. Mukha nito, mukha ko. O mukha na ilalagay ninyo. Isakto ninyo sa kulay ng balat ng Xavier. O ni Professor X. Ayan. Medyo light. Ayan. So, hanap pa tayo sa contrast. Kailangan magsakto talaga yung kulay. So, clarity. Tingnan natin. Saturation. Hindi pwede. So, sa hue. Tingnan natin. Hindi rin siya. Sa highlight. Shadow. Hindi kailangan ng shadow. Zero niya. Temperature. Okay. Yun. Medyo makulay na. Sumasakto na sa kulay ng Xavier. Yan. So, okay na. I-check nyo lang siya. Then, erase. Keep ulit yung eraser. Tanggalin nyo yung mga excess na hindi natin kailangan. Mukha lang talaga ang kailangan natin. So, ayan na. Ganun lang siya kadali. Then, okay. Then, okay ulit. Ayan. So, ayan na yung ating inedit na mukha ko sa mukha ni Xavier. So, pwede natin i-adjust ulit. Keep ni effect. Kailangan magmukha talaga siya. Ayan, diba? Pwede. So, pwede rin itong Dodger. Pero HDR, maganda na. Pero, kailangan medyo clear. So, pwede na. Pwede na siguro to. Hindi naman na kailangan perfect. Sa mga beginner, pwede na to. So, kayo na lang yung mag-adjust. Okay na lang. So, yan yung ating end result. May commercial pa. So, save na natin. Save. So, tignan natin yung ginawa natin. Ayan. Yun. Diba? So, ito na po yung ating finished product. Napalitan po natin yung mukha ni Xavier ng mukha ko. So, gano'n lang po kadali. No? Gamit lang ang ating application ng Picsart. So, kayo nang bahala at subukan niyo kung makakagawa rin kayo ng magagandang photo edit. So, ayos ba? Yeah, ito isa. Yun. So, ako ituturo itong mga ganito. Pero sa ngayon, turo ko muna sa inyo yung basic. Alright? So, thank you for your watching. Hopefully, may natutunan kayo sa kay Kuya Mike. Ayan, mag-install nyo na yung Picsart para maagawa na rin kayo ng mga magagandang photo edit. So, thank you guys and God bless. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.